original color niya, white na masi. Ito yung 1 cup na glutinous flour. 1/4 cup na water. And 4 tablespoon na water. Ngayon maglalagay tayo ng 1/2 teaspoon pandan color and flavor. Feeding lang natin ito until magpantay po yung nilagay natin na kulay. Ngayon naman ang gagawin natin ay ang Masi Strawberry flavor and color. Ating 1 cup na glutinous flour. Ngayon, maglalagay tayo ng palaman sa ating masi. Make sure na malinis po ang ating kamay. Ngayon, nalagyan na natin ng filling ang ating pandan. Ito po yung green. Strawberry masi. And yung ating ube masi. And yung original masi. Ready na po ito para lutuin natin.
Sana po'y nagustuhan nyo and thank you for watching Lauren's Little Kusina. Thank you po!